Habablessed Sunday sa inyo mga kap, at walang hanggang pasasalamat sa iyo mahal na po Jesus Nazareno. Yun nga mga kap, at katatapos ko lang mag-serve. Dahil sa palapit na ang Semana Santa at ngayong panahon ng Kwaresma, kaya for today's video ay bibisita tayo mga kap sa mga simbahan ng mga alagad ng mahal na po Jesus Nazareno. Ang unang bibisitahin nating simbahan ay ang simbahan ng magkapatid, ang St. Peter the Apostle Parish sa Paco, Manila, at ang St. Andrew the Apostle Parish sa Makati mga kap. Pero bago ang lahat mga kap, pakicomment naman kung saan ang lugar nyo at kung hanggang saan na nakararating ang video nito. Hanggang sa muli mga kap, ito si Ihos Pongpio at ito ang Lakbay Alagad. Gusto ko na sana magpatuloy sa aking paglalakbay, pero bigla akong nakaramdam ng gutom. Mga kap, kung sakaling dadalaw pala kayo dito sa pambansang dambahan ng mahal na Panginoong Hesus Nazareno, munting paalala lang mga kap na magbaon kayo ng tubig. Siyempre pera, dahil sa dami ng mga nag-trending na pagkain dito, talagang mabubusog kayo. At dahil maaga akong nag-serve, hindi na ako nakapag-almasal mga kap. Kaya dito na lang ako kumain sa Riles. Dito yan sa ilalim ng LRT Station Caredo. Dito ay friendly at budget meal lang. Sigurado mabubusog ka na. Marami kayong mapagpagpilian dito mga kap. Pero ang in-order ko nga pala mga kap ay kare-kare tawalya at rice sa halagang 70 pesos ay sulit na. Dito mga kap ay sa halagang 50 pesos ay meron ka ng dalawang ulam at isang kanin. Pagkatapos ko nga palang magbayad mga kap ay nagpahinga lang ako saglit. Tapos dumiretso na ako sa aking paglalakbay. Mag-LRT na lang pala ako mga kap para mabilis ang aking biyahe. At sakto pag-akyat ko dumating na ang tren. Ang unang simbahan pala natin pupuntahan mga kap ay ang St. Peter the Apostle Parish. Dito yan sa Carini Street, Paco, Manila. Kung saan man kayo manggagaling mga kap, kung south or north ng LRT ay baba kayo dito sa Pedro Hill Station. Pagbaba nyo ng Pedro Hill Station mga kap ay mapapansin nyo yung Aglipay Cathedral. Paglagpas nun ay may pilahan ng Egypt sa Skoda papuntang Pandakan. Sabihin nyo lang sa driver mga kap na ibaba kayo sa St. Peter sa mismong Sacramento, sa tapat ng Aglipay, at madali lang makita yun. After ng 100 years na paglalakbay, nakarating na tayo mga kap. Madali nyo makikita yun mga kap kasi makikita nyo po yung palaruan at yung Manila sa pagtawid nyo mga kap ay makikita nyo yung St. Peter the Apostle School. Katabi nyo yung kasunod nun po mga kap ay yung mismong simbahan na ng St. Peter the Apostle Parish. Tapat ng St. Peter mga kap ay yung Canonigo Covered Court. Dito yan sa Paco, Manila. At yun nga mga kap, bali kumuha muna tayo ng picture at ng video at maya maya papasok na po tayo. Sakto mga kap, pagpasok ko dito sa loob ng St. Peter the Apostle Parish ay nadatnan kong merong binyag po dito. Bali mga kap, nagtanong ako dito sa namamahala kung pwedeng ma-interview si Father kahit saglit lang. Habang inaantay ko si Father, ay nagdasal muna ako dito kay St. Peter the Apostle. San Pedro Apostle, kawaan niyo po kami. Sabi ng mga mahalay, abang ko na daw si Father at patapos na yung binyag. Kinausap ko na pala si Father dito mga kap. Sinabi ko kung pwede siya interviewin at umuo naman siya. So, bali ang parokya ngayon magsa 70 years na this year. At na-establish siya kasi nagpunta dito yung mga misyonero na paring galing China. At nakita nila merong need na makapagtayo ng isang parokya na tumutulong din hindi lamang para sa mga Pilipino, hindi para sa mga kapatid natin na Chino. Kaya na-establish ito. Kung makikita mo, medyo may touch ng pagka-Chinese, Filipino-Chinese ang parokya na ito. So isa siya sa apat na kinoconsider na Filipino-Chinese sa Archdiocese. Tapos pinili nila si San Pedro
para maging tuwaran kung paano maging apostoles ni Kristo. So popular si San Pedro, kaya naman yung pinili nila maging patron ng simbahan na ito. At siguro sa mensahe ngayong Lenten season, ang pwede ko siguro sabihin, nawa tularan din natin patron natin, San Pedro, kahit nagkakamali siya, alam mo yun, kahit hindi siya perfecto na apostoles, pinilit niya pa rin yung kanyang makakaya para maging matapat na tagasunod ni Jesus. At nung namatay at muling nabuhay si Jesus, siya yung naging lakas, naging leader ng mga apostoles na pumunta sa iba't ibang lugar para magmisyon at pakilala, ipalaganap ang mabuting balita. So hindi lang tayo siguro tayo magpa-fasting, magdadasal, o mag-abstain and abstaining, magiging mabuting apostoles din tayo, tagasunod at nananampalatayang tapat kay Jesus, lalo na ngayong Kwaresma. Sa darating na Semana Santa, mga kap, pwede nyo pong isama sa yung bucket list para sa Station of the Cross ang St. Peter the Apostle Parish dito sa Paco, Manila. Hanggang sa muli, ito si Hijos Pongpio at nag-iiwan ng isang katagang piliin maging mabuti dahil sa Diyos walang imposible. Christian knows. God bless at ingat mga kap.